Good day, ladies and gentlemen, fellow Filipinos, fellow Camnorteños. Today we're celebrating the 110th birth anniversary of Wenceslao Vinzons here in the province of Camarines Norte. And by virtue of Republic Act number 67 and 20, this day, or September 28 of every year, is considered to be a public non-working holiday. In other words, ito po ay isang piyesta opisyal sa lalawigan ng Camarines Norte. And this is a very significant day for all of us. And our celebration this year, which is happening in the midst of pandemic, is no less colorful and meaningful than other celebrations that we had in the past. Because this year, we are highlighting the great contribution of this hero in molding the history of our nation and in setting an example for all the generations that came after him. And our theme for this year's celebration is Wenceslao Vinzons, a model of heroism during the time of pandemic. And this was outlined in the executive order issued by Governor Icatlo in order to encourage everyone province-wide to reflect on the great importance of the life of Wenceslao Vinzons. You know, Wenceslao Vinzons is an exemplar of not just heroism, but of virtues that every Filipino should aspire for. He was born on September 28, 1910, to his parents by the name of Gavino Vinzons and Ingracia Quinito Vinzons. And since childhood, he demonstrated a life of excellence. He was always on top of his class. He was a valedictorian in elementary as well as high school. And then when he went to the University of the Philippines, he finished cum laude in UP College of Law and placed third at the bar exams of 1933. Sa mga kababayan, kung titingnan natin, talagang isang napakahusay na mag-aaral, isang napakagaling na bata, no? Ni Wenceslao Vinzons. At may kwento pa yung kanyang pinsambuo na si Father Pipino Asis, who was also his associate during the Second World War, na nung maliliit pa daw si Wenceslao Vinzons ay imbis na makipaglaro dun sa kanyang mga kababata ay nagbabasa, nag-aaral, no? Ito ay ikunento sa akin nung aking nakapanayam, no? Si Father Pipino Asis. At maganda yung kanyang mga anecdotes, no? Tungkol sa kabataan ni Wenceslao Vinzons. At doon makita na siya ay karaniwang kabataan, ordinaryong kabataan, subalit may pambihirang mga katangian na kailangang taglayin ng mga kasalukuyang kabataan, tulad ng pagiging palaaral, tulad ng pagiging masunurin sa mga magulang, tulad ng pagiging magalang, tulad ng pagtupad sa mga gawaing bahay, tulad ng pagtulong sa mga magulang sa mga gawain pang-araw-araw, no? Hindi siya naging pabaya, hindi siya naging tamad, at talagang siya ay mahusay mag-aral, no? Siya ay mahilig magbasa. Kaya nga yung kanyang bahay sa Vinzons, nung ito ay bukas pa bilang isang museo, bilang isang historical landmark, nakita ko noon na punong-puno ng aklat ang kanyang bahay, dahil yun yung mga aklat na nabili niya, naipon niya, at nabasa niya, no? Ganyan si Wenceslao Vinzons nung kanyang kabataan. At nung siya ay mag-aral ng sekundarya or high school dito sa Camarines Norte High School, na nandiyan noon sa kasalukuyang Diet Elementary School,
Yan ang Camarines Norte High School nung panahon ni Wenceslao Q. Vinzons. Sila ay nagbabiyahe, no? Umpisang Vinzons hanggang Daet. At kung minsan, naglalakad sila pa uwi ng Vinzons, no? Sa hapon, pagkatapos ng klase. At siya ay nagtapos bilang valedictorian tulad ng sa elementarya, no? Siya ay nagtapos bilang valedictorian sa Camarines Norte High School. At nung siya ay magkolehiyo ay pambihira yung kanyang husay sa pamumuno sa mga kabataan. Siya ay nahalal bilang Pangulo ng University Student Council ng University of the Philippines. And at the same time, he won the editorial exams for Philippine Collegian. So he was concurrently an editor-in-chief of Philippine Collegian. At the same time, he was the president of University Student Council. It was quite a feat at the time because those were the two much coveted position in the university. And only those who had cum laude standing could join, no? The editorial exams, no, for Philippine Collegian at the time. So, ganun katayog ang karunungan, katalinuhan ni Wenceslao Q. Vinzons nung siya ay nasa UP. At namuno siya sa mga pagkilos ng mga kabataan. Sabi nga, si Wenceslao Q. Vinzons was the father of student activism in the Philippines. No? He led protests against the government of Quezon nung mga panahon. At there was a time that Manuel Quezon one morning went to his boarding house to offer him the position of Secretary of Education, no? Kahit siya estudyante pa lamang. At hindi niya ito tinanggap, no? Because he wanted to remain as a fiscalizer of Quezon. So, yung mga tipong gano'n na si Wenceslao Q. Vinzons ay patuloy na naging isang mapanuri at mapagsiyasat na mag-aaral. Pinag-aaralan niya ang mga realidad ng lipunan sa isang maayos na paraan at tinitingnan niya ito bilang mga bagay upang makatulong sa pagpapabuti ng Pilipinas, sa pagpapaunlad ng Pilipinas. At nung nagkaroon ng election for the Constitutional Convention, no? In 1934, he ran as a delegate from Camarines Norte, and he got elected together with Baldomero Lapa. And he happened to be the youngest delegate to the 1934 Constitutional Convention, which approved the 1935 Philippine Constitution. And at the time, Vinzons was only 25 years old. So he was the youngest signatory, the youngest signer, and the youngest framer of the Constitution of 1935. Yun yung isang reputation ni Vinzons na dun siya nakilala na kahit siya'y bata, no, ay siya ay nagpamalas ng pambihirang galing sa Constitutional Convention at doon nga na-introduce niya yung isa sa mga mahalagang provision ito, the provision of national language, no? That's why it was incorporated eventually within the fundamental of the land that the Philippines will have a national language based on the existing native dialects within different regions of the Philippines. So, ganon ka forward-looking, ganon ka-advance yung utak ni Wenceslao Q. Vinzons. And he even introduced the so-called Malaya Irredenta. It was a sort of an aggregation of Southeast Asian nations. That's why Wenceslao Q. Vinzons is also being recognized as the precursor of the ASEAN. The so-called Maphilindo and eventually the ASEAN was a brainchild of Wenceslao Q. Vinzons even when he was still a student in the University of the Philippines. Kaya nga po, kahit sa Malaysia at sa Indonesia, kinikilala ang kadakilaan ni Wenceslao Q. Vinzons, no?
Dahil siya nga po ay nagluwal ng ganong ideya na dapat ang mga bansa dito sa Southeast Asia ay nagkakaroon ng pagkakaisang politikal, pagkakaisang ekonomiya, pagkakaisa sa depensa militar upang mapangalagaan natin ating soberanya, ang ating kasarinlan, no? Ang ating kalayaan, ang ating integridad bilang mga mamamayan. So, that's how Vinzons was able to foresee the future. And of course, eventually, when the Second World War came, doon po ipinamalas ni Vinzons na hindi lang siya isang magaling na student leader, hindi lang siya isang magaling na estudyante, hindi lang siya isang matalinong mag-aaral na may pambihirang tayog ng karunungan. Subalit pinakita niya na siya ay nagmamahal sa bayan, hindi lamang sa pamamagitan ng mga mabubulaklak na pananalita. So his love for country was not just a matter of histrionics, no? His love for country was matched with concrete actions. That's why he chose to die for this nation by leading a guerrilla movement against the Japanese, no? At doon na siya napatay. At doon siya binigyan ng pagkakataon ng mga Hapon na nang mahuli siya, sabi sa kanya ng mga Hapon, kung ikaw ay papanig sa pamahalang Hapon dito sa Camarines Norte, hindi ka na namin papatayin. Palalayain ka namin. Subalit kung ikaw hindi papanig sa mga Hapon, papatayin ka namin. Subalit sabi ni Vinzons, sabi niya ay hindi niya maaaring talikuran ang mahalagang simulain para sa kalayaan ng kanyang mga kababayan. He would never betray the cause for liberty, the cause for freedom of his countrymen. At hindi niya tinanggap yung offer ng mga Hapon. Sukdulang ikamatay niya ito. Sukdulang ialay niya ang kanyang buhay. Yan ang tunay na bayani. Yan ang tunay na pagmamahal sa bayan. Hindi lamang laway, hindi lamang salita, hindi lamang laway festival, kundi isang tunay na pag-aalay ng sarili para sa bayan. Tulad nung ating mga kasalukuyang frontliners, inaalay ang buhay upang tayo'y maligtas, upang ang ibang mamamayan ay hindi magkasakit ng coronavirus. Ganyan ang kabayanihan. Si Wenceslao Q. Vinzons ang modelo ng kabayanihan sa kasalukuyang panahon. Lalo na ng mga kabataang naghahanap ng isang magandang halimbawa. Kaya nga po mga kababayan, ngayong kaarawan ni Wenceslao Q. Vinzons, isang piyesta opisyal, isang holiday dito sa lalawigan ng Camarines Norte. Tayo po ay nagdiriwang online. Sana nakikisa kayo, sana nagdinilay kayo, sana nagbabasa kayo ng mga bagay na may kinalaman kay Wenceslao Q. Vinzons. At mamaya po, masasaksihan natin mga kababayan ang mensahe ng ating punong lalawigan, Governor Icatlo, at ganun din ng lahat ng mga humahanga kay Wenceslao Q. Vinzons. Alam niyo po, nung 2018, nagkaroon tayo ng book launching, yung aklat na sinulat ni Professor Efren Yambot. Yan, yung ating kaibigan. At nung 2018 din, I think that was 2017. 2018, nagkaroon tayo ng isang stage play sa UP Diliman upang ipakita yung aklat ni Wenceslao Q. Vinzons, no? Doon sa isang dula, no? Na ginawa rin ni Professor Efren Yambot. At siya ay naging isang, hindi siya taga Camarines Norte, subalit siya ay naging isang tagahanga ni Wenceslao Q. Vinzons sapagkat ito ay kasamahan niya. Sila ay mga younger generations ng Upsilon Sigma Phi, isang fraternity ng mga kalalakihan sa UP Diliman. So sila ay mga naging tagahanga ni Wenceslao Q. Vinzons. So hanggang sa kasalukuyan, yung mga kabataan, mga batang-batang kasapi ng Upsilon Sigma Phi ay patuloy na tinitingala at patuloy na ginagawang isang matibay na modelo ng kabayanihan, si Wenceslao Q. Vinzons, ng karunungan, ng pagmamahal, totoong pagmamahal sa bayan. Yan ang halimbawa ni Wenceslao Q. Vinzons na hinahangaan kahit ng mga kasalukuyang henerasyon. No? Kaya nga po mga kabayan, kasamahan niyo po kami dito sa lalawigan ng Camarines Norte sa pagbubunyi sa
dakilang araw na ito, ang Vinzons Day sa lalawigan ng Camarines Norte, isang pagdiriwang upang mamulit-muli pa ay itanghal natin at kilalanin kung ano ang tunay na kahulugan ng pagmamahal sa bayan na pinakita ng ating dakilang bayaning Bicolano, Wenceslao Q. Vinzons. Mga kababayan, isang mabunying kaarawan ni Wenceslao Q. Vinzons po sa ating lahat.